Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, October 23. Amoy mula sa piggery na malapit sa eskwelahan, inireklamo na ilang mga residente. DepEd, DPWH at mga LGU lalagda ng kasunduan para tugunan ang classroom backlogs. Cyber units ng PNP tututukan ng online threats ngayong Undas. Arwin Santos pinatawan ng indefinite suspension ng MPBL. Pinagmumulta rin ng 100,000 pesos. At TSU alumnus, rank 2 sa October 2025 CTLE. Isang kasunduan na nakatakda munong lagdaan ng DepEd, DPWH at ng mga LGU upang mapabilis ang pagtatayo ng mga silid-aralan sa iba't ibang panig ng bansa. Lumalabas kasi na sa higit 1,000 classroom sa target itayo sa buong bansa, 20 lamang ang nakumpleto ng DPWH. Naritong report. Inanunsyo ng Malacanang na lalagda ng Memorandum of Agreement o MOA ang Department of Education o DepEd, Department of Public Works and Highways o DPWH at mga lokal ng pamahalaan upang malutas ang classroom backlog sa bansa. Ang naturang kasunduan ay ibahagi ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglaan ng direktang pondo sa mga LGUs para sa konstruksyon ng mga silid-aralan sa bansa. Kailangan daw mapunan sa lalong madaling panahon ng kakulangan sa classrooms para sa kapakanan ng mga mag-aaral at hindi raw dapat mabagal sa implementasyon ng nasabing programa. Nais raw ng Pangulo na madaliin ang pagtatayo maging ang pagkukumpuni ng school buildings matapos na mabatid na 22 lamang sa 1,700 na target ngayong taon ang nakumpleto ng DPWH. Nauna nang nagpahayag ng pagkabahala si DepEd Secretary Sonny Angara sa mga pagkakaantala sa mga classroom projects na pinondohan ng kagawaran na isinasagawa ng DPWH simula 2018. Sa ilalim ng MOA, ang pondo para sa pagtatayo ng school buildings ay ipagkakatiwala sa mga LGU at ang implementation at konstruksyon ng classroom ay imomonitor ng DPWH at DepEd. Tinatayang nasa 2,370 classrooms ang itatayo sa pagtutulungan ng DepEd, DPWH at mga LGUs at matatapos sa third quarter ng susunod na taon. Naniniwala raw si PBBM na ang pagkakaroon ng maayos at sustainable na mga classroom sa bansa ay magsisilbing pundasyon ng karunungan, kaalaman at galing ng mga kabataang Pilipino na siyang isinusulong sa ilalim ng bagong Pilipinas. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Ipinanawagan ng mga lokal na opisyal sa Pampanga na ibigay sa mga local government unit ang kapangyarihan sa pagpapatayo ng mga school building. Matatanda ang una ng iminungkahi ni Governor Lilia Pineda kay DepEd Secretary Sonny Angara ang posibilidad ng devolution of power dahil mas mabilis aniyang proseso kung direktang hawak ng lokal na pamahalaan ang implementasyon ng mga proyekto kumpara sa kasalukuyang sistema ng DepEd na nasa ilalim pa rin ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Batay sa ulat, nasa 22 lamang sa higit 1,000 target number of school buildings ang natapos ng DPWH ngayong taon sa buong bansa. Ayon naman kay Engineer Obet Sunga, Municipal Engineer ng Sasmuan, malaking hamon sa coastal communities ang mabagal na rehabilitasyon ng mga eskwela dahil ang pundasyon ng mga gusali ay madalas babad sa tubig at nagiging peligroso pa sa tuwing may lindol. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa coastal area ng Sasmuan, ipinakita ni Sunga isang ongoing building project na mabilis na initatayo sa tulong ng provincial government. Ang Municipal Engineer's Office din ang may direktang nangangasiwa sa construction. Bukod dito, nag-donate din ng lupa si Mayor Catalina Cabrera upang mapalawak ang campus na ngayon ay may 2 gusali na may tig-2 palapag. Samantala, upang makapag-recharge at makapagpahinga ang mga guro at estudyante mula sa mga schoolwork, isang wellness break ay ipapatutupad ng DepEd sa susunod na linggo. Magbabalita si Raymond Tasoy. Magkakaroon ng pagkakataong makapagpahinga ang mga guro at mag-aaral sa buong bansa. Matapos ideklara ng Department of Education o DepEd
ang mid-year break mula October 27 hanggang October 30, 2025 bilang wellness break. Batay sa memorandum na inilabas ng DepEd Central Office, bahagi ang hakbang ng 5 reform agenda ng kagawaran upang suportahan ang kabuuang kalagayan ng mga nasa sektor ng edukasyon. Sa panahon ng wellness break, walang regular na klase o opisyal na in-service training o INSET ang isasagawa. Gayunman, pinahihintulutan pa rin ng DepEd ang mga paaralan at division office na ituloy ang professional development activities sa ibang petsa bago matapos ang school year 2025 to 2026. Para naman sa mga nakaschedule ng training o activities na tatamaan ng break, maaari pa rin itong isagawa ng voluntaryo, lalo na kung hindi na may pagpapaliban ang mga na-procure na venue o pagkain. Nilinaw rin ng DepEd na ang mga gurong kusang dadalo ay hindi na kinakailangang lumahok pa sa kaparehong aktibidad ngayong school year. Samantala, magbabalik naman ang normal na operasyon ng mga klase sa November 3 matapos ang paggunita ng undas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, inirereklamo ngayon ng ilang residente sa isang barangay sa Mexico, Pampanga ang umano'y mabahong amoy na nagmumula sa isang piggery tuwing gabi. Nagsagawa naman umano ng inspeksyon ng lokal na pamahalaan at ang inirekomendang takpan ang septic tank na pasilidad. May exclusive report si Rainiela Tugay. Hindi na natiis ng mga concerned citizen mula sa Barangay Kawayan, Mexico, Pampanga ang nakasusulasok umanong amoy na nagmumula sa piggery sa kanilang lugar. Sa mensaheng ipinadala sa CLTV 36 News, sinabing madalas umanong mga moyang piggery lalo na tuwing gabi. Bunsod nito, tinungo ng news team ang naturang lugar upang beripikahin ang sitwasyon. Ngunit nang marating namin ang piggery, nadatnan naming malinis ito at walang anumang masangsang o hindi kaaya-ayang hangin ang aming nalanghap sa paligid. Dahil tumangging magpaunlak ng panayam sa harap ng kamera ang aming tipsters, nag-ikot-ikot kami upang magtanong sa iba pang residente. Dito namin nakilala si Aling Celia, di niya tunay na pangalan. Hindi ka po minsan po hindi ka makakatulog sa sobrang amoy, pati yung sikmura mo, sakit. Minsan alas 12, ganun, alauna. Hindi ka po makakatulog pag masakit sa sikmura, masakit sa ulo. Gusto po namin na maalis na nga yan para sa kalusugan ng mga bata. Sobrang baho, sobrang talagang amoy. Tapos po pag umuulan, lalo mabaho pag umuulan. Binubuksan po kasi yung labasan ng tayo ng baboy. Pag umuulan, pinadadaan dito sa sapa. Tinungo rin namin ang barangay hall at dito namin inabutan si kagawad ko ni Placido. Kinumpirma niya sa amin na may hindi kanais-nais na amoy na nagmumula sa inirereklamong piggery tuwing gabi. So ang pagkakalam namin dito, pag talaga, madalas ang ulan ma'am, nangangamoy po sila pag umuulan, tsaka pag naglilinis po sila. Dahil nga tabi siya ng elementary school, so affected yung mga bata, yung mga children na nag-aaral, tapos yung mga near doon sa piggery, talagang nagkakasakit po sila. So, hindi naman na, talagang yung yung amoy. Binigyang diin-din ni Placido na hindi nagpabaya ang sangguniang barangay at inaksyonan ng kanilang hinaing. Nariyang sinamahan pa umano nila ang mga residenteng pumirma ng petisyon at ipinaabot ang reklamo sa Department of Agriculture o DA at Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ng Mexico. Ngunit sa araw ng inspeksyon, lumalabas na negatibo ang naturang piggery sa smell test at sanitation requirements. Dahil yung mga citizen dito nangangamoy nga yung piggery doon, nag-file sila sa barangay. So, ang barangay, nag-action sila, gumawa sila ng letter, together the citizen ng Barangay Kawayan, yung mga nag-complain, tapos pinasa sa munisipyo, ma'am. So, si munisipyo, nag-action naman, pumunta dito sa piggery. Nung pumunta sa piggery, nung inspection day, wala naman nangangamoy, ma'am. Sa kabila ng petisyong ipinasa sa munisipyo, hindi raw tuluyang natugunan ng isinagawang inspeksyon ang nararanasan ng mga mamamayan. Dahil dito, nagtungo na ang aming news team sa Kaysaya Farm ang inirereklamong babuyan. Inabutan namin dito ang caretaker na si Marlon Adona. Totally po, every day, every morning hanggang 2 o'clock.
malinis ang yung farm. Sa loob po ng 20 years, ganun na po yun. Wala pong nagko-complain. Itong year lang na to. Di ko lang po alam kung anong dahilan. Ibinahagi sa amin ni Adona ang naging resulta ng inspeksyon ng mga taga-munisipyo. Kabilang daw sa naging rekomendasyon ay takpan ng septic tank ng pasilidad. Yung solusyon naman sa munisipyo, okay naman, approve naman. Yung lang talaga, yung septic tank. Yun lang naging nila, problema na hindi naka-cover. Dagdag pa niya, matatapos na ang kanilang business permit sa Disyembre at nakatakda nila itong i-renew. Gayunman, sa susunod na taon pa umano nila isasagawa ang pagsasara at pagsasaayos ng septic tank bilang bahagi ng kabuuang renovation ng kanilang pasilidad. Itong pagkatapos ng na to, i-renovate yung septic tank. Pagkatapos nitong year na to. Sa susunod na kukuha ng permit, i-renovation yung septic tank namin. Matapos makuha ang panig ng piggery, nagtungo rin ng CLTV 36 News sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO at Department of Agriculture ng Mexico, ngunit hindi nagpaunlak ng panayam ang mga ito. Isasangguni muna raw kay Mayor Roding Gonzales ang aming interview request. Sa ngayon, nananatiling pasakit umano sa mga residente lalo na tuwing gabi ang amoy na nagmumula sa piggery. Panawagan nila ang masusing inspeksyon at aksyon upang maibsan ang perwisyong hatid umano sa kanila. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Halos tuluyan ang nabura ang mga prank call sa pambansang emergency hotline na 911. Yan ang inuulat ng Department of Interior and Local Government o DILG matapos ang 24th Emergency 911 Commission Conference nitong Miyerkules, October 22. Alamin ang ibang detalye sa report na ito. Kung dati, malaking hamon para sa 911 hotline ang mga tawag na walang saysay. Ngayon, halos paunti-unti na lamang. Ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG, mula sa dating 60% prank at fraud calls noong 2024, bumagsak na ito sa 0.17% ngayong taon. Resulta umano ito ng modernisasyon at mas maayos na monitoring ng 911 system. Sa 24th Emergency 911 Commission Conference, iniulat na mahigit 872,000 calls ang matagumpay na natugunan ng upgraded system mula September 8 hanggang 24, katumbas ng 98.6% efficiency rate. Kung susumahin, 1,495 lang ang prank calls, habang 12,223 naman ang drop o abandon. Ayon sa DILG, malaking tulong ang geolocation tracking at caller verification system ng bagong setup. Kaya nitong tukuyin ang lokasyon ng tumatawag at ide-prioritize sa mga paulit-ulit na prank caller upang mas mapabilis ang pagresponde sa mga totoong insidente. Kaugnay niyan, sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na ang tagumpay ng 911 ay makikita kapag naihahatid ang tulong sa mismong oras ng emergency, kaya't hinimok niya ang 911 Commission na lalo pang pagbutihin ang kanilang serbisyo. Ayon naman sa Philippine National Police o PNP, 400% ang itinaas ng mga legitimate call para sa police assistance. Mula 4,634 noong nakaraang taon, umabot sa 19,761 ngayong 2025. Lahat daw ay natugunan ng kaukulang aksyon. Kasabay nito, iminungkahi ni Remulla ang pag-uugnay ng National ID at SIM registration systems upang tuluyang mapigilan ang mga fake call. Patuloy ding pinapalawak ng DILG ang Unified 911 sa pakikipagtulungan sa Department of Health at Council for the Welfare of Children
para maisamang emergency dashboards at ang Makabata 1383 helpline. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mas palalakasin ng Philippine National Police o PNP ang ipatutupad na seguridad sa buong bansa sa nalalapit na paggunita ng undas sa November 1 at 2. Sa pamamagitan nito ng paggamit ng kanilang cyber units upang bantayan hindi lamang ang mga sementeryo at terminal, kundi pati na rin ang mga online platform. Ayon kay Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Martatas Jr., magkikipagtulungan ng mga cyber units sa mga regional monitoring hub upang matukoy ang mga threat o maling impormasyon na kumakalat sa social media habang abala ang publiko sa biyahe. Binanggit ni Martates na inatasan din niya ang anti-cybercrime group na bantayan ng mga peking advisory, phishing messages at online scams na ginagamit sa undas. Kasabay nito, mahigit 25,000 na police at 22,000 force multipliers ang itatalaga sa buong bansa upang magpatrolya at magbigay ng tulong sa mga sementeryo, terminal, pantalan at paliparan. Bilang bahagi ng paghahanda, nagsagawa rin ng random drug testing ang PNP Public Information Office sa 37 tauhan nito sa Camp Crame upang matiyak ang integridad at disiplina ng mga pulis habang tumutupad ng tungkulin ngayong undas. Samantala, arestado ang 15 katao na sa magkakahiwalay na police operation sa Bulacan habang isang high-value individual at street-level individual naman ang nahuli sa Mabalacat City, Pampanga. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Timbog ang 14 na individual sa magkakahiwalay na operasyon kontra iligal na droga ng Bulacan Police noong October 23. Kabilang dito ang 2 suspect na naaresto sa Barangay Santa Rosa 1, Marilao, Bulacan. Batay sa report ng Marilao Police Station, nahuling nagbebenta ng isang sachet ng hinihinalang shabu kapalit ng mark money ang 2. Nakumpiska ang isa pang sachet ng hinihinalang shabu na humigit kumulang 5 gramo at may street value na 34,000 pesos. Samantala, 12 drug pushers ang naaresto sa Maykawayan, Pandi at Plaridel. Nasamsam ng mga otoridad ang 13 sachet ng hinihinalang shabu at isang sachet ng tuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 50,670 pesos kasama ang ginamit na buy-bust money. Nasa ilalim na ngayon ng pagsusuri ng Bulacan Forensic Unit ang mga nakumpiskang ebidensya. Humaharap naman ngayon sa mga kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng RA 9165 ang mga naarestong sospek. Arestado rin sa Malolos City ang isang most wanted person para sa kasong acts of lasciviousness na may inirekomendang 180,000 pesos na piyansa. Naaresto si alias Ken gabi ng October 22 sa Barangay Lumbak, Pulilan, Bulacan. Sa Mabalacat City, Pampanga, 2 drug suspect na classified bilang high-value individual o HVI at street-level individual o SLI ang naaresto sa Barangay Dau gabi rin ng October 22. Nakumpiska sa kanila ang 150 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 1,020,000 pesos. Sinampahan ng mga sospek ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Kasama si Ches Evangelista, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Nakatakdang ipa-auction ng Bureau of Customs sa November 15 ang 13 luxury cars na nakumpiska mula sa mag-asawang kontraktor na sina Curly at Sara Diskaya dahil sa munang iligal na pag-import sa mga ito. Ayon kay BOC Assistant Commissioner Vincent Philip Maranilla, ligtas na gamitin ng mga sasakyan at bibigyan din ng kaukulang sertipikasyon ng mga lehitimong makabibili sa auction upang hindi magkaroon ng problema sa paggamit. Tinatayang aabot sa 100 million pesos hanggang 200 million pesos ang maaaring makolekta ng pamahalaan kapag nabili lahat ng sasakyan, kabilang ilang high-end SUVs. Dagdag pa ni Maronilla, mapupunta ang kikitain sa mga proyektong prioridad ng pamahalaan bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng BOC na mapataas ang kita ng gobyerno mula sa mga nakumpiskang kontrabando. Matatandang napasa kamay ng custom sa mga sasakyan matapos mabigong patunayan ng mag-asawang Diskaya niligal ang pagpasok ng mga ito sa bansa batay sa kanilang mga dokumento. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa
Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hinikayat ng COMELEC ang kabataan na tiyaking makapagparehistro at makibahagi sa pagpili ng mga bagong lider ng kanilang barangay. Kaugnay nito, muling pinaalala ng komisyon ang mas malinaw at mas mahigpit na kwalifikasyon ng mga botante at kandidato para sa Sangguniang Kabataan o SK elections na gaganapin sa November 2, 2026. Naritong report. Itinakda ng Commission on Elections o COMELEC ang mas malinaw at mas mahigpit na kwalifikasyon ng mga botante at kandidato para sa Sangguniang Kabataan o SK elections na gaganapin sa November 2, 2026 alinsunod sa Republic Act 10742 o Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Ayon sa COMELEC, ang mga kwalipikadong botante ay dapat na Pilipino, residente ng barangay kung saan sila boboto nang hindi bababa sa 6 na buwan bago ang halalan at may edad na 15 hanggang 30 taong gulang sa araw ng halalan at dapat din silang nakarehistro bilang SK voters. Ang mga edad 18 hanggang 30 naman ay maaaring bumoto sa regular na barangay elections habang ang mga edad 15 hanggang 17 ay makakaboto lamang para sa mga SK positions. Samantala, para sa mga kwalipikadong kandidato, dapat ay edad 18 years old hanggang 24 years old, rehistradong SK voter at residente ng barangay na hindi bababa sa 1 taon bago ang araw ng halalan. Kailangan marunong din silang bumasa at sumulat at walang hatol sa anumang kasong may kaugnayan sa moral turpitude o masamang asal. Ipinagbabawal din ng batas ang pagtakbo ng mga kandidato na may kamag-anak ng kasalukuyang barangay o SK officials hanggang 2nd degree para maiwasan ang nepotismo. Inaasahang ilalabas ng COMELEC sa mga susunod na buwan ang schedule ng voter registration para sa SK at barangay elections 2026. Hinihikayat naman ng ahensya ang mga kabataan na tiyaking makapagparehistro at makibahagi sa pagpili ng mga bagong leader sa kanilang barangay. Matatandaang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12232 na nagpapaliban sa nakatakdang barangay at sangguniang kabataan elections mula December 2025 patungo sa Nobyembre 2026. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Samantala, pasok bilang top-notcher ang alumnus ng Tarlac State University o TSU sa katatapos lamang na October 2025 Chemical Technician's Licensure Examination o CTLE. Nakuha ni Richard Cabuay, makapulay ang second spot matapos makapagtala ng 94% rating. Ayon sa PRC, nasa 2,320 o 83.88% out of 2,766 ang pumasa sa naturang exam na isinagawa nitong October 15. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung hanap ninyo ay motor na moderno at ready sa long ride dahil sa comfort na dala nito, check out the all-new Harley-Davidson Revolution Max 1250. May 150 horsepower, 1,252cc V-twin engine at liquid-cooled system at performance sa isang makabago at matibay na makina.
Plus, hindi na kailangan lumayo pa dahil available ito sa Laos Auto Group. Ready ka na ba? Silipin na ang iba pang features nito. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop Harley-Davidson series radial na sa harap is 160, 70, 17. Sa likod naman is 180, 70, 16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ng ABS for safety. So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then, ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga, cruiser na cruiser. Pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod, then yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya. Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itoggle yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round. So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley-Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference nung rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley-Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati ng 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then, may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So, mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley-Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley-Davidson of Pampanga, Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Hakot Awards ng SB19 at Cup of Joe sa katatapos lamang na First Filipino Music Awards noong October 21 sa SM Mall of Asia Arena.
Humakot ng 6 na tropeyo ang SB19 habang naiuwi ng Cup of Joe ang mga major award na Song of the Year at Album of the Year. Sino-sino pa ang mga ibang winners? Alamin natin yan sa Entertainment News ni Danica Gino. Nagsama-sama ang mga kilalang OPM artists at P-pop groups sa bansa sa kauna-unahang Filipino Music Awards o FMA na ginanap noong October 21 sa SM Mall of Asia Arena. Present sa event ang P-pop sensations na SB19 at BINI, maging ang record-breaking group na Cup of Joe. Nandoon din ang Four of Spades na kamakailan lamang ay muling nagbalik bilang isang grupo. Ilan naman sa mga awards presenters sina Michelle D., Jericho Rosales, Angeline Quinto, Darren Espanto, Morissette Amon at Noel Cabangon at marami pang iba. Big winners ng gabi ang P-pop phenomenon na SB19 at ang bandang Cup of Joe na parehong nag-uwi ng malalaking parangal. 6 awards ang naiuwi ng SB19 kasama riyan ang Pop Song of the Year, ang fan-voted na People's Choice Artist of the Year at People's Choice Song of the Year at mga grand awards na Concert of the Year, Tour of the Year at Artist of the Year. Sila ang most awarded na nasabing award show. Nasungkit naman ng Cup of Joe ang 2 grand awards. Ito ay ang Song of the Year para sa hit song nilang Multo at Album of the Year para sa Silakbo. Ilan pa sa mga nag-uwi ng parangal ay ang Four of Spades para sa Rock Song of the Year, Dionella para sa R&B Song of the Year, More Beats para sa Hip Hop Song of the Year, Zild ng Four of Spades para sa Alternative Song of the Year at Diwata para sa Folk Song of the Year. Tampok din sa award show ang mga energized performances mula sa mga sikat na artists tulad ni Ellie Buendia, Glock 9, BGYO, BINI, SB19, Maki at Cup of Joe na talaga namang nagpasigla sa entablado sa pamamagitan ng kanilang mga sikat na awitin. Sa huli, nagsanib puwersa ang SB19 at Ben & Ben para awitin ang kanilang hit collaboration na Kapangyarihan bilang panawagan laban sa korupsyon at paglaganap ng fake news sa bansa. Layunin ng Filipino Music Awards na kilalanin ang kahusayan ng mga Pinoy artists sa iba't ibang genre at ipagdiwang ang makulay na mundo ng musikang Pilipino. Ang mga nagwagi ay napili batay sa boto ng mga hurado, commercial success, at boto ng publiko. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Samantala, pumanaw na ang singer-songwriter na si Davy Langit itong October 21 sa edad na 38 years old. Nakilala si Langit sa kanyang hit song na Selfie Song. Ibinahagi ng kanyang asawa na si Therese Villarante Langit na nagkaroon si Davy ng rare spinal infection. Ayon pa kay Therese, minahal ng kanyang kabiyak ang kanyang buhay at linabanan niya ang kanyang sakit hanggang dulo. Nagpapasalamat din si Therese sa lahat ng nagpakita ng pagmamahal at suporta sa kanyang asawa. Nag-umpisa ang singing career ni Davy Langit noong 2006 nang siya ay sumali sa Pinoy Dream Academy Season 1. Noong 2016, nanalo ang kanyang kantang 2 letra sa Hilig Handog P-pop love songs. Inanunsyo rin ni Therese ang detalye ng memorial service ni Davy na gaganapin simula October 23 hanggang 26 sa Phoenix Memorial Chapels and Crematory sa Santa Rosa, Laguna at sa St. Peter, Urdaneta naman simula October 27 to 29. Samantala, hindi muna makakapaglaro si dating PBA star Arwin Santos ng Basilan Port Masters hanggang hindi binawi ng MPBL. Ang indefinite suspension ay pinataw sa kanya. Kasunod ito ng pagsuntok niya kay Tonton Bringas ng Gensan Warriors sa kanilang quarterfinals match itong Lunes, October 20. Pinatawan ng indefinite suspension ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL si dating PBA star at Basilan Star Horse player Arwin Santos. Ito ay kasunod ng pagsuntok niya sa mukha ni Tonton Bringas ng Gensan Warriors sa kasagsagan ng kanilang sagupaan sa Game 2 ng South Division Quarterfinals sa Malolos Convention Center nitong Lunes, October 20. Sa inilabas na anunsyo ng MPBL nitong gabi ng Miyerkules, October 22, nakasaad na bukod sa suspension ay pinagmumulta rin ng 100,000 pesos si Santos dahil sa naturang pangyayari.
Naganap ang gulo bandang 8 minutes and 32 seconds sa fourth quarter ng laro. Hindi umano nagustuhan ni Santos ang ginawang pagbangga at pagsiko sa kanya ni Bringas, kaya't agad niya itong sinuntok sa mukha. Nagresulta ito sa kanyang pagkaka-eject sa laro at mapatawan ng disqualifying foul. Ipinaliwanag ni MPBL Commissioner Kenneth Doremdes na otomatikong may kasamang suspension ng pagkaka-eject. Ngunit dahil sa tindi ng pinsalang natamo ni Bringas, itinaas pa nila ang parusa laban kay Santos. Binigyang diin niya na hindi kukonsentihin ng liga ang anumang marahas na asal lalo na sa panahon ng playoffs. Anila, magsisilbering babala ang nasabing parusa sa ibang manlalaro na madalas magpadala sa emosyon sa gitna ng laro. Samantala, sa inilabas naman na official statement ng koponan ng ating kabalin na si Santos, iginiit nila na dapat magkaroon ng patas na pagrepaso sa ipinato na parusa laban sa kanilang manlalaro. Sa kabila nito, magtatagisan muli ang Basilan at Gensan sa Game 3 sa Biyernes, October 24 para sa ticket patungong South Semifinals laban sa Quezon Huskers. Dahil walang maayos na venue sa Basilan, ililipat ang laro sa Olivares College Coliseum sa Parañaque. Hindi pa rin makalalaro si Santos hanggat hindi binabawi ng MPBL ang kanyang suspension. Raymond Tasoy, CLTV 36 Sports News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalena, karehiyon, 63 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.